Sa paggunita ng ika-128 anibersaryo ng Araw ng Kalayaan, hindi lamang selebrasyon ang naging tampok, kundi pati ang panawagan ng mga Pilipino laban sa patuloy na mga suliranin ng bansa tulad ng korupsyon, kahirapan at pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Alamin natin sa ulat ni Jimray Biosa mula sa Cebu. Sa temang kalayaan, kinabukasan, kasaysayan, naging pagkakataon din ang pagdiriwang ng Independence Day sa Cebu upang ilahad ang kalagayan ng mamamayan sa gitna ng isyu ng korupsyon, kahirapan, kalamidad at pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Isinagawa ang mga tradisyonal na aktibidad tulad ng wreath-laying ceremonies sa iba't ibang bahagi ng Cebu bilang pag-alala sa sakripisyo ng mga bayani. Kasabay nito, umaalingaw-ngaw ang panawagan para sa mas makabuluhang kalayaan. Sa Cebu City, sinabi ni Mayor Nestor Achibal na mahalaga mapanatili ang pagkakaisa sa gitna ng mga hamon habang patuloy ang pagpapatupad ng mga programa para sa mamamayan. Sa Mandawi City at Lapu-Lapu City, binigyang diin ni Mandawi City Mayor Tadeo Owano at Lapu-Lapu City Mayor Cindy King-Chan ang kahalagahan ng pagtutulungan upang matugunan ang pangangailangan ng komunidad, lalo na sa harap ng mga suliraning pang-ekonomiya. Sa Cebu Provincial Capitol, pinangunahan ni Governor Pamela Barrecuatro ang seremonya at nanawagan na ang tunay na pinuno ay nagbubuklod at hindi naghahati-hati ng mga tao. Binigyang diin niya na ang mga Cebuano ay nararapat sa isang pamahalaang nakikinig, naghahanap ng solusyon at hindi nagpapasimuno ng away. That if our heroes face far greater challenges for the sake of our people, then surely we can face our own with faith, determination, and love for Cebu. Most importantly, it reminds me that leadership is not about creating divisions. It is about bringing people together for a common purpose. Ipinangako niya na isasalin ng kanyang pamunuan ang kalayaang pinaglaban ng mga bayani sa mga konkretong programa na direktang magpapaganda sa buhay ng bawat pamilyang Cebuano. Sa panayam ng SMNI News sa ilang Cebuano, binigyang diin nila ang panawagan para sa mas maigting na laban kontra korupsyon at konkretong solusyon sa mga problema panlipunan. Sa government, siguro good governance, dapat mas mag-focus tayo ngayon sa kung ano ang main na problem para mas madaling masolusyonan at hindi na mas lalong maghirap pa ang mga Pilipino dahil tayo-tayo lang din naman ang magtutulungan sa bandang huli. Karong adlaw sa Independence Day na nawagan in taon mi nga presidente sakto na undangan na nga hinaot nga maundang na ang korupsyon, mahatagan na hustisya, tapos ang mga maghihirap kailangan mahawas na may sa kalisod. Samantala, higit na 8,000 trabahong inihandog ng Department of Labor and Employment Region 7 ngayong araw para sa mga Cebuano sa pamamagitan ng kanilang trabaho agad job fair na ginanap sa isang mall dito sa Cebu. Aabot sa 8,128 na mga local at overseas na trabaho ang ibinahagi sa aktibidad na naglalayong mabigyan ng mabilisang pangkabuhayan ang mga aplikante para sa mas magandang kinabukasan ng kanilang pamilya. Nakiisa rin sa pagtitipon sina Cebu City Mayor Nestor Achibal at Dole Regional Director Attorney Roy Buenafe at iba pang opisyal ng national government agencies. Sa pagdiriwang ng kalayaan, muling paalala na ang tunay na diwa nito ay patuloy na hamon hindi lamang laban sa kolonyalismo noon, kundi pati sa kasalukuyang isyu ng korupsyon, kahirapan at iba pang hamon ng lipunan. Mula dito sa Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Jimmy Diosa, SMNA News.